Magandang araw! Kumusta po kayo at naway nasa ligtas kayong kalagayan habang nanonood ng ating munting programa? Ako po ang inyong Ate Michelle. Last week, ating nalaman ang mga programa ng Barangay Magsaysay sa Carmen, Davao del Norte laban sa child labor sa kanilang komunidad. Ngayong araw, ibabahagi ng ating bisita mula sa AFP ang mga paraan upang turuan ang mga kabataan na mahalin at pahalagahan ng ating bayan. Kaugnay po ito sa ating pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan bukas. Sa Parenting Matters, how to stay positive in disciplining our kids at home. Iyan ang ibabahagi ng ating bisitang Psychometrician. At tunghayan ang inspiring story ng isang dating child worker mula sa Davao del Norte na mula sa pagbabalat ng saging, ngayon ay isa ng matagumpay na negosyante. Kaya naman simulan natin ang ating munting programa kung saan Bata ang Bida. Our children are our country's future. Kaya naman, responsibilidad natin bilang magulang na turuan ng ating mga anak sa kahalagahan ng pagmamahal sa bayang kinamulatan o patriotism. And to help us teach our children about the freedom we have, the respect and pride for our country, makakasama po natin si Major Fernando Lawian Jr., ang Executive Officer of the 34th Infantry Battalion, 6th ID ng Philippine Army. Magandang umaga po and Happy Independence Day! Magandang umaga din po sa iyo, Ma'am Michelle, at sa inyong tagapanood at subaybay ng inyong programa. Happy Independence Day din po sa inyong lahat. Sir, ano po ba ang ibig sabihin ng patriotism and nationalism? Bakit po ba kailangang ituro ang mga virtues na ito sa ating mga bata? Ang nationalism bilang isang Pilipino, ito po ay nagpapakita ng pagmamahal sa ating bansa, at ang patriotism naman ay pagbibigay sakripisyo para sa ating bayan. Kailangan maituro ito sa ating mga anak upang maitanim sa kanilang puso't isipan ang kahalagahan nito at mapaalala sa kanila ang kabutihang nagawa at sakripisyo ng ating mga bayani. Sa anong paraan naman po natin may tuturo ang mga ito sa ating mga anak? Mula po sa sarili nating mga tahanan at bilang magulang po ng ating mga anak, maaari po natin ito ituro ang nationalism at patriotism sa ating mga anak. Ang simpleng pagsabi ng po at opo, pagmamano bilang pagbigay galang sa mga magulang at nakakatanda, pagbigay respeto sa ating watawat bang tinutugtog ang pambansang awit. Sir, gaano po ba kaimportante na ituro natin sa ating mga bata ang kahalagahan ng pagsunod sa batas? Mahalaga na ituro sa ating mga anak ang pagsunod sa mga batas upang maging isang tunay na mamamayang Pilipino. Ito ay nagpapatunay ng pagkakaroon ng pagmamahal sa ating bayan. Maya-maya ipagpapatuloy natin ang ating makabuluhang talakayan kasama pa rin si Major Fernando Lawian Jr. Mabiyakin ang pagkasla sa wata, isabab sa mabiyak katamanan sa kapadagay. My name is Noraini Ampatuan, your DS sa Kalayaan 2019. I stand against child labor. Mula sa pagbabalat ng saging sa Davao del Norte, ngayon isang successful businessman ang ating dating child labor mula sa Santo Tomas. Ang kanyang inspiring story, panoorin po nating lahat. Singtamis at sarap ng milk tea ang buhay ngayon ng online host at negosyanteng si EJ Ortiz. Sa loob pa lang ng ilang buwan, ipinagpapasalamat na ni EJ na nakapagbukas na sila ng 7 branches ng negosyong milk tea sa buong bansa. Pero bago ma-enjoy ang tamis ng tagumpay, hindi naging madali ang pinagdaanan ni EJ bilang isang child worker noon sa kanilang probinsya sa Santo Tomas. Dati nung elementary ako,
ang hilig ko na talagang maghanap ng diskarte para kumita. Para pambili ko ng mga school projects kasi wala akong inaasahan eh. Then gusto ko rin na galing sa pinaghirapan ko, yung ipambibili ko ng mga school projects. So ginagawa, ang dami kong diskarteng pinasok. Like gumagawa ko ng mga, pag may okasyon, gumagawa ko ng mga greeting cards, tapos binibenta ko. Pinasok ko rin yung pagbibenta ng candy sa kalye. Hanggang sa napasok ko rin yung pagbabalat ng rejected na saging kasi ang daming planta ng saging sa Santo Tomas. So, pinasok ko rin yun. Binabalatan namin, tapos hinihiwa siya ng maninipis. Tapos binibilad namin sa araw. So, matinding proseso din bago namin maibenta at bago ako kumita. At upang makapagpatuloy sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo, pinagsabay ni EJ ang pagiging TV host at pagbebenta ng sabon sa iba't ibang produkto na hindi niya kailanman ikinahiya upang may pantustos sa pag-aaral sa Davao City. Ang laman ng bag ko, puro sabon. Hindi ko kinahiya yun na magbenta. Binibenta ko lahat, mga kaklase ko, mga professors ko sa college. Tsaka yung kinikita ko doon, iniipon ko, hinahati-hati ko sila. Pinambabayad ko sa upa sa tinitirhan kong bahay. Tapos pinambabayad ko sa mga kailangan sa school, so sa tuition. Pinagsasabay ko yung pag-aaral ko noon, nagtatrabaho din ako. So, matindi yung naging ko doon, challenges and struggles ko nung college. Matapos ang pinagdaan ng hirap at matinding sakripisyo, ngayon ay ini-enjoy na ni EJ ang matatamis na bunga ng kanyang mga itinanim sa mahabang panahon. Sa lahat ng mga bata at mga kabataan ngayon, huwag kayong mawalan ng pag-asa kung nasa sitwasyon kayo na medyo nahihirapan na kayo. Isipin nyo yung kinabukasan ninyo, maghanap kayo ng paraan, ng diskarte, kasi para din naman sa inyo yung paghihirapan at pagsisikapan ninyo. Gumawa kayo ng paraan para makalabas kayo sa sitwasyon kung nasan man kayo ngayon. Gaya ng nagawa ko, hindi ako tumigil, hindi ako huminto, hindi ako umasa sa kung kahit kanino man dahil sarili ko lang ang tutulong sa akin. Gaya din sa inyo, kayo din ang tutulong sa mga sarili ninyo at magiging proud kayo someday na nakayanan ninyong lampasan yung mga paghihirap ninyo para lang mairaos ang magandang kinabukasan ninyo. Sa mga batang nanonood, naway tularan ninyo ang diskarte at pagsisikap na ginawa ni Kuya EJ upang makapagtapos sa kanyang pag-aaral at maging matagumpay sa buhay. Samantala, samahan niyo po kami sa ating kampanya upang tuluyang wakasan ang child labor. Maaari po kayong lumahok sa ating kampanya sa pamamagitan ng pagbisita at paglagda sa ating Pledge of Commitment sa www.change.org. Isang pamilya po tayo sa pagsisikap na makamit ang ating layunin na 1 milyong batang malaya sa child labor. Patuloy pa ang ating pagbabahagi ng mga school at art supplies sa isang maswerteng netizen na makakapagbigay ng makabuluhang sagot. Paano mo ba maipapakita ang iyong pagmamahal sa ating bayan? I-comment ninyo ang inyong sagot. And don't forget syempre to like our page at i-like and share ang videong ito. Kaya naman comment na mga bata at mga magulang. Nagpapatuloy ang ating makabuluhang talakayan tungkol sa kahalagahan ng pagmamahal sa bayang kinamulatan o patriotism. Kasama pa rin si Major Fernando Luian Jr., ang Executive Officer of the 34th Infantry Battalion, 6th ID ng Philippine Army. Ngayon naman, ang komunidad naman po ang ating bibigyan ng pagkakataon na makapagtanong kay Major Luian. Narito po ang kanilang mga tanong at ang kasagutan ni Major Luian. Gaano ka-importante ang pagpapahalaga sa mga nagawa ng mga bayani natin para sa kalayaan ng bansa? Kinikilala natin ang mga nagawa ng ating mga bayani para makamit ang kalayaan ng ating bansa sa pamamagitan ng paggunita ng ating Araw ng Kalayaan. Sa anong paraan, mamahiring maging simpleng modern-day heroes ang ating mga anak? Maaring maging isang modern-day heroes ang ating mga anak sa ating pagbibigay sa kailangan, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maraming salamat sa ating mga kababayan na nagbahagi ng kanilang mga tanong.
Naway nabigyang linaw po ang inyong katanungan ng ating bisita. Major Luian, bilang pagtatapos ang inyong pong mensahe para sa mga bata ngayong Independence Day. Para sa ating mga kabataan, dapat ipakita natin ang pagmamahal sa ating bansa, respetuhin ang ating national flag at pagsunod sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Ngayon, pagdiriwang ng ating Independence Day, ating isapuso at itatak sa ating isipan na maraming nagbuwis ng buhay upang maangkin natin ang ating kalayaan. Kaya atin itong iingatan at alagaan ating mahal na bansang Pilipinas. Maraming salamat po sa oras na inyong inilaan sa aming munting programa. Major Fernando Luian Jr., ang Executive Officer of the 34th Infantry Battalion 6th ID ng Philippine Army. Every child is born with inherent rights. The right to be protected against all forms of abuse, neglect, and exploitation. For them to achieve their well-being and full potential. Poverty is not an excuse or a ticket for a child to be pushed to an exploitative and hazardous work in agriculture and industries and services and the emerging platform on online or digital space. I am Marcela D. Donal, Child Protection Specialist of ChildFund Philippines. So I stand against child labor. It's hard to feel positive when our kids or teenagers are driving us crazy. But children are much more likely to do what we ask if we give them positive instructions and lots of praises for what they do right. Narito po ang paggabay ng ating bisitang Psychometrician sa Parenting Matters. Hello everyone, good day. For today, I will be talking about parenting a smart child. I'm saying smart child because I believe that every child is a smart child. Why? Because they always ask questions and they are always curious about their surroundings. Disciplining children is one of the most important yet difficult responsibilities of parenting, and there are no shortcuts. Not everyone is blessed to become a parent. It is one of the most challenging roles to raise a child. It will test your patience, and it also requires a lot of energy. So discipline and not punishment. And I say this to emphasize the distinction between punishment and discipline because these are two different concepts. First of all, punishment is motivated by anger. What I'm saying is that when the parents punish the child, the tendency is for the parent to get carried away by their anger or their emotion. So the goal is to inflict pain on the child. However, in discipline, it is motivated by love for the child. And I'm not saying that the parent is not angry, but I'm saying is that the parent recognizes that he or she is angry at what the child did, but the goal and the focus of that parent is to correct the behavior or the wrongdoing of the child. So the goal for disciplining children is to have respect. First, to respect you as a parent, that you are the person in authority in the family. And second, also to respect the rights of other people. In disciplining children, we always have to keep in mind the two things that we should not do. First is inconsistency. We have to walk the talk. We have to practice what we preach. Because if we say something, but we do not practice it or we do not do it and the child sees us not doing it, the tendency is the child would not follow you. Kasi feeling niya okay lang yun kasi ginagawa mo din. Second is being too harsh on children. The tendency for parents to be very harsh is the effect on the kid is that the child tends to fight back kasi nga na-hurt yung child because of the humiliation or the
verbal abuse that the parent did. So the tendency is for the child to take revenge. This is an ongoing debate for a lot of parents all over the world, to spank or not to spank. So according to Davis, discipline methods are often passed from generation to generation, and it is rooted in strong cultural and familial traditions. What I'm saying is that when you are a parent and you are raised by your parents through spanking, pag dinidisiplina kanila, the tendency is when you have a child of your own, you tend to do the same because that is what you're used to and that is what you think is effective because it worked on you. When we spank our children, we use our hand. And when we use our hand, there is a confusion on the child. Why? Because we use our hand to express our love and our care for our child. Pag umiiyak sila, we tap them on the back. When they are having bad dreams at night, hinahagod natin sila para makatulog. And when the same hand is used to spank, to express violence, that's where the confusion for the child sets in. So it is important that we guide the children that discipline is also a form. Okay, I have here the steps. If you decide to spank your children, here are the necessary precautions that we have to keep in mind. First, we have to warn. Before the impending action, we have to tell the child, okay, I see what you did there, and if you do it again, I will spank you. Second is we inform them, okay, you did again what I told you not to do. You will escort the kid to a private area. You have to do it in a private area, never do it in a public place because that will cause the child to have humiliation. Lastly, after you did the spanking, you have to explain the child so that the kid will understand and will learn that what he or she did is wrong. So the effect we want first in disciplining children is so that they can fit into the real world happily and effectively. Because in the real world, there are rules and regulations, and we want our children to become law-abiding citizens in the future. Second, it is also the foundation of the child's own self-discipline. Third, we want to guide and teach our children what is right and what is wrong. And that is the effect. And the fourth one, they are not forced to obey. So kasi alam nila yun yung tama, that's why they obey. And then, of course, it establishes the trust between the parent and the child. And lastly, unconditional positive regard. What is this unconditional positive regard? A concept that is every person, they want the assurance that no matter what they did, they are loved. And the same goes for children. They want to feel that kahit may mali silang nagawa, that they are still loved by their parents, no matter what. So that is all for today. I hope you've learned something. At the end of the day, parenting is a blessing from God. Not everyone is blessed to become a parent. It is a privilege to become one. So we do what we have to do for the best of our children. Mga bata, mahilig ka bang kumanta? Sumayaw o gumuhit? I-post na ang inyong pictures o video showcasing your talents. Bukod sa pagbabahagi ng inyong mga talento, may chance ka pang manalo ng mga school at art materials at mag-feature sa Bata ang Bida. Ang ating kagandahan. Maraming salamat sa lahat ng mga magulang na nagbahagi ng kanilang mga sagot. Isang lucky netizen ang aming napusuan kaya hintayin lamang ang mensahe mula sa aming team kung paano makukuha ang inyong mga regalo. Mga bata at magulang naway marami kayong natutunan sa ating talakayan ngayong araw. At sabay-sabay po nating ipagdiriwang sa isang makabuluhang paraan ang World Day Against Child Labor bukas po yan, June 12, 2021. Samahan niyo po ang ChildFund Philippines, BuildCA2P at mga partner agencies para sa isang espesyal na virtual event na mapapanood po dito sa ating Facebook page ng BuildCA2P na magsisimula alas 4 po ng hapon. Kaya don't forget to like and follow our Facebook page at BuildCA2P. Mag-subscribe na din po kayo sa ating YouTube channel, BuildCA2P ChildFund. Ang pagmamahal sa bayan ay isang mahalagang tungkulin ng isang mamamayan sa isang bansa. Lahat tayo ay dapat may pagmamahal sa bayan. Dahil ika nga ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling bayan
ay higit pa sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning kusa, gaya ng inang ating pinagpala. Maraming paraan para maipakita natin ang ating pagmamahal sa bayan, tulad ng pagmamahal sa sariling wika, pagtangkilik at pagbili ng produktong gawa sa ating bansa. Pwede rin nating tularan ang ibang katangian ng ating mga bayani sa ating bansa na inaalay pa ang kanilang buhay para lang maipagtanggol ang ating bayan. Hanggang sa susunod na makabuluhang kwentuhan kung saan bata ang bida. Maligayang araw po ng kalayaan!